Ayan guys, welcome back to my channel, Madam Press. Ayan guys, ready na ako. Palis ako ngayon, pupunta ako sa nasa police station for a translator. Mayroon isang case, hindi ko alam kung anong kaso ng Filipino. At yung isang araw, nasa LS ako, nag-LS ako, biglang may tumawag. Hello? This is police station. Oh, gulat ako. Police station? Bakit tumatawag sa akin? Oo. Ayun, kailangan pala nila ng translator. At dahil kaibigan, yung kaibigan is not available, binigay niya yung number ko at ang pulis na yun ay tumawag. Ikaw ba naman ang biglang may tatawag na nakalimutan ko na sinabi naman sa akin ng kaibigan ko na may tatawag sa akin. Pero nawala sa isip ko nung gabi na yun, habang nasa LS ako, na yun na pala yung tatawag. Samantalang, nung oras na yun, hinihintay ko yung anak ko, hindi pa umuwi. Yan yung oras ng uwi ng anak ko at nauna pa yung tawag na yun. So, kinakabahan ako. Nangyari? Available ka ba? Ganito kasi may case yung Pilipino. Tika lang. Ayun, gano'n, nagulat ako kasi police station ba naman? Natawa siya. Ayan, so, nag-schedule kami today at 2 p.m. Now, it's almost 1 p.m. 1 p.m. at ano ko sa Google yung location. I must travel about mga 25 minutes. I'll be there. So ready na akong umalis. So para hindi ma-late, kailangan at least mauna ng kaunti, it's okay. Ayan. So balitaan ko kayo later. Okay, let's go. Medyo makulimlim ang panahon. Oh my God. Ang layo. Kailangan kong i-adjust yung seat. Dahil malaking tao yung karaniwang gumagamit ng sasakyan na to. So, ayan, this is papunta sa bayan. Parang ang tagal ko nang hindi nag-drive. Almost parang 2 months yata na ngayon lang ako uli nag-drive. Parang ayoko na mag-drive. Parang napagod na ako sa kada-drive dati. Nagtatrabaho ako. Araw-araw yun, nasa biyahe ako, nasa expressway ako. Isang oras mahigit ako sa expressway. Araw-araw yun. Kaya nung tumigil ako sa trabaho, parang napagod ako mag-drive. Kaya ayun, hindi na ako, ang tagal kong hindi nag-drive. Bali ngayon lang uli ako nag-drive na may medyo malayo kasi. Usually pag dyan lang naman, palengke. Maski papunta ako sa bayan, nakamotor lang ako kasi mas convenient magmotor kasi pag hihinto ka, may bibilhin ka, mabilis lang mag-parking. Hirap kasi ang nagkakotse sa city, nakakotse ka, magpa-parking ka, mahirap, lalo na kung may bibilhin ka lang. Hindi naman lahat ng mga grocery ng tindahan ay may mga parking lot. Kaya minsan, pag alam kong may nakakotse ako tapos may dadaanan ako, may bibilhin ako, maski malayo, alam ko kung saan may parking lot, maski malayo, doon ako pupunta. Kasi na-stress ako pagka yung iba, maski dyan lang sa gilid, pa-parking na, ayoko yun. Na-stress ako pag walang parkingan. Ayan guys, nandito tayo sa ilalim. Ayan yung tulay na nakikita nyo sa ibabaw, it's the bullet train. Diyan dumadaan ang bullet train papuntang Taipei, papuntang north. Ayan, nandito tayo sa southern Taiwan, Tainan tapos Kaohsiung. Yung Kaohsiung ang last station ng bullet train. Kaohsiung, Tainan, Chiayi, ayun, papunta Taichung, ayan, papunta na ng Taipei. Ayan, yan yung bullet train.
problema sa mga lalaking kalsada. More than 1 minute ang stoplight. Tagal. Medyo maampon. Turn right, then turn right. Ayoko nga. Papaikutin niya ako. Gusto niya akong paikutin doon. In 300 meters, keep left at the fork. No. Didiretso ako. Keep left at the fork. Minsan hindi lang mga ex ang nagpapaikot sa iyo. Minsan ang Google ay nagpapaikot din sa tao. In 300 meters, turn right. Gusto niya magta-turn right ako, tapos turn left, tapos balik uli sa ano na to. Yes. Hindi ko lang alam kung hindi updated itong ano. Turn right. Ayokong mag-turn right. Naku, lumakas ang ulan. Oh, I don't have umbrella. How? Is this? No. Oh, ang tagal ko nang hindi nakapunta dito kaya naliligaw na ako. OMG. It's raining. Maulan, maulan. Minsan na nga lang lumabas ng bahay, maulan pa. Buti na lang nagkotse ako, kaya lang kawawa naman anak ko. Ay pupuntahan din siya, paalis din siya ngayon, wala siyang sasakyan. Mauulanan siya. In 400 meters, turn right. Turn right. Stoplight. Ayun guys, malapit na tayo. Dito na tayo sa bayan ng Sansang. Sansang means hilltop, sa ibabaw ng bundok. Pero wala naman
naman ako nakitang bundok. Basta pangalan niya lang yon. Ayan, Sansang ang pangalan. Kasi nandito yung nakadaan yung pamangkin ko dito. Wala alam kung saan banda. Ayan. Nandito yung mga factory, madaming factory. Ayan. Ayan, dahil ang appointment natin is 2 p.m. and it is now 1:25 only. Tambay muna tayo dito saglit at siguro maski mga 1:45 pwede na akong tumawag doon, pwede na akong pumunta. Ayan. So, ayan. Pupunta ako at magta-translate sa ating kababayan na hindi ko alam ano ang problema. Actually, police ang tumawag sa akin. Ayan, sana naman ay okay lang siya at dito naman sa Taiwan basta magsabi lang sila ng totoo, i-assist naman sila, tutulungan sila, hindi naman sila ipapahamak. Kaya ang payo ko lang sa mga kababayan natin na magsabi lang ng totoo. Ayan, may pulis na dumaan. Yeah. So kasi once na nagsisinungaling ka, alam nila yun eh. Yung investigasyon, yung harapan na kakausapin kayo ng harapan ay ano na lang yun eh, para sa record na lang yun, pero alam na nila ano ang sitwasyon. Kaya magsabi kayo ng totoo, assist nila sa pinakamababang ano, kung may mga multa man, may mga ano, hindi sila ano dito. Kaya madami na ako mga na napapag-translate, pero yung iba na akala nila pagdating nakita nila ako, akala nila na Pilipina, kababayan. Tapos pag hindi ko sila natulungan, naisip nila kababayan pa naman, hindi man lang ako tinulungan, ganun. Guys, ano naman ang magagawa ko bilang translator? Ang trabaho ko is to translate, ipaintindi sa inyo ang sinasabi nila at sabihin din ang concern mo sa kanila, ipaliwanag ang concern mo sa kanila. Yun lamang ang pwede ko magawa. Kung sa inaasahan ninyo na tulong na magagawa ko, guys, wala akong lakas, wala akong ganung power para ma-absuelto kayo or ano man yung inaasahan yung magagawa ko. Ang tanging magagawa ko lamang sa inyo, ma-advise kayo na magsabi lang kayo ng totoo, na makipag-ayos lang kayo. Huwag na kayong magsinungaling para mas madali ang kaso ninyo kung ano man yun. Ayan lamang, guys. So, walang personalan. Ayan. Hindi porke kababayan ay tutulungan na kagad. Kasi hindi naman po ako si ambassador. And guys, trabaho lang. Actually, ayaw ko naman talaga na ganitong trabaho. Pero, minsan ganito. Minsan napapakiusapan ng kasi ano talaga to, ang kaibigan ko hindi siya available sa araw na to, kaya binigay niya yung number ko. So kung pwede rin lang naman, kahit pa paano ay pambili na rin ng night siya, so why not. Pero kung tutuusin, kung alam niyo lang, kahit pa paano ay na-assist ko kayo. Yun lang ang alam kong na-assist ko kayo, dahil ako i-assist ko kayo sa kaya na sa magagawa ko. Yun lang yun. Kasi kung wala din kayong translator, pareho kayo ng pulis na hihirapan, diba? Yun lang ang tangi kong magagawa, ang ma-assist kayo. Pero kung tulong, teka lang guys, wala tayong ganung power. Si presidente, si ambassador po ang may mga ganung power. Okay? Sana magkakaintindihan tayo at wala tayong personal. Dahil guys, dahil nagsasalita ako ng ganito, dahil narinig ko na talaga yun. Madami mga ganun na sasabihin nila, hindi lang sa akin, sa lahat sasabihin nila, Pilipina pa naman, hindi naman makatulong, ay hindi ka naman niya tulungan, ganun. Hindi ko lang alam sa iba kung inapi ba sila or inano ba sila ng translator, pero ako alam ko sa sarili ko ang ginagawa ko, paano ako mag-translate. Yun lang ang masasabi ko.
para sa sarili ko. Yung iba hindi ko na alam yun. Ayan guys, so mamaya konti papasok na tayo doon. Good luck sa atin. See you guys! Ayan, natapos din ang investigasyon. Mahigit 2 oras na hirap mag-mask. Ayan. 2 oras mahigit din. Kasama na doon ang mga pirma-pirma. What? Why? Ano? Ba't ayaw mandar to? What? Oh my God. Oh my goodness. Ayaw mandar. Ayaw mandar. Naiwan kong bukas ang ilaw dahil umuulan kanina. Ngayon, walang batere. Kailangan kong tumawag ng tulong. Ayan. Ayan guys. Ayan, pinahiram ako. Ako pag pinagbitbit. Dahil malayo. Tutulungan nila ako pero ayaw akong ipagbitbit. Ang bigat. Alwahit ang dalawang to. Oh, ang bigat talaga. Dalawang lalaki. Ayaw nila maglakad. Ayan guys. Kato doho. Cái vừa con này cả, Ha? cái được hộ vừa con này à. Wala na siya kaya to ba la to doho kung ay kwetsia.喂，小啲車哦，唔是講有小啲車，Ay sera. 嗰時未有小啲車。 Kaya siya. 呢個等我睇。中。我見就應該成功都應該有100%比較雜嘅，我感覺啊。啊！你也知，你也差知影去叫这个。你人睇我啲小啲車咧， Yung ano na. 係啊， Sila. 求其嗱呢啲就多啲開， Ay hot. 係。 Oh. Good. So ayun na nga, tumawag na yung police. Ay, tumawag na yung kausap ko kanina kasi wala siya doon. Bali, nirecommend niya lang ako. Hindi siya naka-duty. Nagtanong na siya kung okay ba, kung binayaran ba ako, okay naman, o ayun, pauwi na ako. Yan. So, anong nangyari?
una pa lang, pagbaba ko, papunta pa lang ako doon. Pagbaba ko, ang aking face mask sa bag ay iisa na lang. Ayun. Nung hinawakan ko pa, sira. Isa. Ang ginawa ko, naghanap ako sa kotse sa loob. Mabuti na lang may extra na isa. Ayun. Okay. Ngayon, nung papunta pala ako, umulan. Kaya binuksan ko pala ang ilaw. Ngayon, nung bumaba ako, nakalimutan kong isara. At hindi lang isang beses nangyari sa akin yun. Pag pauwi na ako, ayaw na umandar yung sasakyan. Yun ang madalas mangyari sa akin dahil inakalimutan kong isara. Ngayon, ang ginawa ko, anong gagawin ko? Di, balik ako doon. Ayan, green light na tayo. Bumalik ako doon. Tulong, bigyan niyo ako ng tulungan niyo. Pwede ba akong manghain ng tulong? Ayun, sakyan ko, ayun. As if nasa talyer ako, ginawa ko talyer. Ayan, binigyan nila ako ng nilabas nila, alam na nila yun parang battery, yung starter. Nilabas, tapos mayroon isang, alam ko yung naka-orange ay volunteer yun. Ayan, yun ang sumama sa akin, nagawa ng mabilis lang naman yun sa mga marunong, dahil marunong naman sila. Mabilis lang, ayun, umandar na kaagad. Very good. Ayan, so nandito na tayo guys sa bahay. Nakauwi. Thank you so much. Ayan.